kapanyers, oh. Ito yung nahuli natin. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Oh, lalabas na lambat. Natin gaano kalalaki. Ayan, oh. Oh. Ang laki. So, malaki pa siya sa braso ko. Oh. Ito pa isa. Sobrang laki talaga. Kaya lang, 3 lang nadali namin. Ayan, oh. Ang lalaki, oh. Oh. 3 to. Ito, mas malaki yung nasa gitna. Ito. Grabe, ang laki. Ang sarap muli ng ganito kalalaki. Ay, isda, tinan nyo naman, oh. Oh. Ang taba. Sobrang taba, oh. Ang taba, oh. Woo. Nakakatuwa. Pag ganito kalaki mahuhuli. Talaga naman. Sulit. Hindi totoo yan. Bola lang yan. So yun, lilipat na sila. Lipatan time. Yun. Sana meron din doon. Makahuli din tayo sa gawin doon. Doon. Lilipat naman. Maya uli. Update na lang uli mga kapanyeros. Ayan mga kapanyeros. Hiningal na naman ako. Galing kasi ako sa bangka. May kinuha ko yung flashlight namin. Buti na siguro kami ng dilim. So marami daw dito. Yun, ano. Ang daming ano. Needlefish. O layala. Yun tawag sa kanila. Dami nakasabit. Tingnan natin. Ito. Ito, dalawa, oh. Katabi. Yan, oh. Ayun, meron pa doon isa. Kunin mo na ba yan? Baka makawala pa. Dalawang needlefish. No, ito pa isa, oh. Yan pa, oh. Yan, ko yung flashlight. Dahil abot kami sigurado ng dilim. Yan, may hawak pa si Babaya William. May mga nakawala pa? Dami na, ha? Bakit nakakawala? Wala, nakulusot sila sa lambat. Nakulusot sila sa lambat, no? Ayun, oh. Dalawa na yung hawak niya. Bas may dalawa pa doon. Tapos may mga nakasabit pa doon. Wala, dinala ko yung lambat eh. Di mo sinabi agad ba yun? Yun. Yan si Baya William. Nakukuha na niya. Yun, lumilipad. Lumilipad na naman. Pero maliliit lang yan. Hindi sing lalaki nung kanina. Hanawakan ko iba. Yan o, 4. Yan o mga kapanyers o. 4. Ngayon pa natin mag-abot yung lambat. Iniikot pa ni Tito. Iniikot pa ni Master Kaloy. Master Kaloy, kaway! Hi! Napalabang kanina. Ang dami talakitok mo nila, eh. Marami daw talakitok sa loob. Bayo J, ayun. Yun si Bayo J. Mamaya pupunta tayo sa kanya. Tingnan natin kung may nakakulong din siya ng isda. Ito. Talakitok nga kailan, di pa sila bumangga. Ayun, may talakitok. Ayun. Yan. Oo, meron naman, banak. Pero hindi na sing laki nung kanina. Pero okay na rin. Ayun. Dami daw sa loob na talakitok. Ang katingin ko. Ayun. Ilalim, yun. Oh. Bakit hindi mo kaya? Huwag mo iangat. Kaangat mo lang. Ilan, no? Ayun pa, samayan mo. Oo. Ayun, meron. Oh. Ayun pa, kay Tito Kaloy, meron pa rin. Pinaparagan na. Bayo Jay, hindi Bayo William. Ayun o. Ayun, meron pa. Tumatalon talaga. Magagaling talaga yung mga banak, no? Lumilipad parang, ayun o. Ayan, Bayo William. Nasa may tiyan niya. Meron pa. Swerte na rin, marami na rin kami nahuli ngayon. Sa may 3 lang na malalaki kanina, sulit na. Tapos ito, nadadagdagan pa, nakakahuli pa kami. Oh. Hindi na matanggal. Nasa loob yata eh. Yun.
Meron pa yan sa Meron pa yan sa ano, yung sa may naiwan pa dun daw kanina, meron pa. So ayan mga panyeros. Oh yun. Ayun, meron pa pala doon oh. Lapad-lapad yan talakitok na yan oh. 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 Oh, di ba? Magaling talaga si Master Kaloy. Kanina kitang-kita nyo, sinisid niya yung ano. Sinisid niya yung banak, baka makawala pa. Ayun, ikikid-kid na ulit ito. Kukunin pa yung iba. Kukunin ko muna yung lalagyan kasi ayun, kita nyo naman, nakaparagan na kay Bayaw William. Bakit na mga bayaw yung nasa mitian mo? Oh, meron na naman daw doon. Oh. Ayan oh. Oh yun, oh, meron na naman si Master Kaloy. Magaling talaga. Ayan oh. Purta lakitok, saka ano. Ayos. Okay lang kahit gabihin, kahit ginawin. Sa nakakahuli. Gunggong! Parinig kita sa mukha eh! Ayan, punta muna ako doon. Kukunin ko muna yung lalagyan. Mamaya ulit, pupunta naman tayo kay Bayo J. Nyero si Bayo J, ano. Nakakikid na rin. Nakawala daw, nakatalon na naman. Nakatalon daw yung kanyang ano. Nasukol na ano, nakatalon. So, okay lang. Sulit naman yung kanina, saka lilipat pa kami sa gawi doon. Siguro mga ilang ano na lang to. Hindi na rin kami, madilim na. Labas na nga yung buwan eh. Ayun oh. Paglubog ng araw, sikat ng buwan. Ayun oh. Marami-rami na rin yung huli namin, mga kabanyeros. Siguro meron pa kasi doon eh, nandun pa sa kay ano, kay William yung iba, sa kay Tito Kaloy. So ito, pag binuhat ko sa tansya ko, mga ano na to, hindi bababa to sa 5 kilo. Hindi bababa ng 5 kilo to. Oh. Pag sinama yung mga nandun pa, so sulit na rin. Grabe yung latot na, laki talaga eh. So yun, nakikilikid na rin nila Tito Kaloy. Lilipat lang kami sa gawi dyan. Tapos maya uwi na rin siguro kami, madilim na. Pero may baon naman kami flashlight, kaya okay lang madilim. Sarap mga kabanyeros. Solid. Tara, mamaya ulit. Mga kabanyeros, pupunta tayo kala ano, Tito Kaloy. So medyo madilim na. Wala kasi akong dalang flashlight. Dalawa lang yung dala namin. Mukhang meron yata silang nahuhuli dito. Sayang, di ko pa dinala yung flashlight ko. Iniwanan ko pa sa bangka. Bali ano to huling latag na namin ng lambat. Tapos okay na yun. Sulit na din naman. O yan, tingnan natin kung may nauli sila. Ano ba yun, meron? May hawak na si Bayo William eh. Hawak ng lambat. Ha? Nakita Tito Kaloy. Kinikid-kid na rin pala ni Bayo William. Natin si Tito Kaloy kung ano nahuli niya. Madilim na din. Ayun. Liwanag na lang ng buwan. So medyo maliwanag naman kasi maliwanag nga yung buwan, kaya lang dalawang alam dala namin flashlight, kaya uwi na rin kami. After neto, okay na. Nakakahingal lumakad sa tubig. Pasensya na kayo kung laging hingal. Tingnan natin ang nahuli ni Master. Ay, wala akong dala. Oh, buntis na pala. Oh, nahuli pas na yung ano, tawag nila dyan, ito, tawag nila dyan sa alimasag, bansaway. Ayan o, sipit. Pakita mo nga dito yung nasa tiyan mo. Yun o, dami rin. Ayan na, kinikid-kid na. At kami uuwi na. Liwanag na lang ng buwan ng naisa. Yun, dagdagan pa ng isang limasag. Pero bansaway nga tawag nila dyan. Ayan.
Galing talaga manghuli si Master Kaloy eh. Natin ang nahuli ni Master Kaloy. Yan yata eh. Madami din. Dami silang nahuli din. May malaking laki din na ano. Yun. Ito. Oh. Malaki-laki rin to. Ayos ah. Ayan mga kapanyeros, uwi na kami. Okay na. Ito yung mga nahuli natin. Mamaya ilalatag ko doon para makita natin lahat. So palagay ko ito pa lang mga 5 kilo na. Tapos ito pa. Oh. Siguro maabot to ng mga 7 kilo lahat. Baka mahigit pa. O yun. Uwi na kami. Mamaya na lang sa bahay. Pakita ko sa inyo yung huli namin. Let's go! Ay mga panyero, so papauwi na kami. Oh. Ang dami pa namin nadaanan na alimasag o bansaway sa kanila. Yan. Nukuha ni Bayo J. Yun pa oh. Tinakpan mo naman. Biglang dinakot ni Bayo William. Yan, nakadagdag pa kami ng bansaway. Okay. Baka meron pa dyan, baka meron pa. Wala kasi yung dalang flashlight, so bahala na kayo maghanap dyan. Ayun, yun. Oh. May gunuhan na naman si Bay William. Oh, ilan na yan? Dalawa na. Oh, dalawa na. Marami pala dito sa may ano. Ano ito eh, nakulong lang na tubig kasi hindi na makapasok yung tubig ng ano. Kaya gumagalaw nga yung buhangin, paiba-iba ng posisyon. Nakadagdag pa ng bansaway. Ba, meron dyan? Yun, nakahuli na naman si William. Partida, wala pang flashlight yan. Nakakatatlo na siya, pakita mo nga ba? Okay yun, 3 na. may flashlight yata sa mata to eh. Yung paa, natatapakan pala. Okay na? Tara. Punta na kami sa bangka mga kapanyeros. Mamaya ulit. Ayan mga kapanyeros, nakauwi na tayo ng bahay. So ito na yung nahuli natin. Timbangin natin para malaman natin kung nakailang kilo tayo. O ayan. Ayan yung mga marites ng ano, marites ng dusok. Ayan, timbangin natin. Up. Ito. Ayan o, 3 kilo. Yung isa. Tapos etong isa. Etong isa, mas mabigat to. Oh, kulang 5 kilo. Yan oh. So bali, nakakulang 8 kilo kami. Yan. Tali natin sa badya. Yan, natali ni Bayaw. Ang lalaki niyan, may mga ano pa yan, bansaway, tawag nila. Yan oh, dami oh. Ito, ang laki talaga nito. Sobrang laki nito isang to. Ito 1 kilo may git yan. kiluin natin tong isa na to kung ilang kilo siya. Yan. Oh, 1.4 kilo. Yung isa na yun. Sama natin yung 2 pang malaki. Kung ilan talaga sila. Yan oh. Oh, so ba inabot ng ayun, 3.5 yung malalaking ano, malalaking banak. Sobrang laki nitong isa. Ipapaano ko to, papalaminate ko to.
1.4, laki na ito. Yan, lahat ng nahuli natin. Na-vlog mo yung tumatalon sila? Oo. Wala ta? Yan, oh. Dami, sulit. Ayos! So yan mga panyero, salamat sa panonood, sa pagsama sa amin. Hanggang sa susunod na video. Oh. Kita-kita ulit tayo. Salamat. Yung shoutout namaya sa huli. Shoutout ko kayo. Salamat! Salamat mga kapanyeros ang ating shoutout. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa pagsuporta. Shoutout kay Paring Ian. Nakakasama ko yung mamilmet. Pag meron ulit tayong mamilmet, sama ka uli sa akin. Ingat pare. Si Paring Yeye. Yan, Paring Yeye. Eric De Leon, yan. Salamat pa rin, po. Salamat sa support ng tunay. Supportive mo sa akin, pare. Salamat. Paring Eugene Mojares. Sana magkasama din tayo sa sa Dusok, sa Pangasinan, para nakasama ka naman sa vlog namin. Shoutout din kay Jepoy Blanca Flor, yan. Paring Jeff, salamat. See you soon. Magkakasama din tayo. Ayan. Kay Paring Angelo Santos, kay Paring Palok. Yan. Pare. Belated happy birthday. Salamat sa suporta. Kay Emerson Pile. Ayan. Kay Pampi. Nanonood. Galing mula sa Singapore. Ingat ka lagi dyan, Pampi. Uwi ka na, nami-miss na kita. Kay Ivan, saka kay Lebong na laging gising sa gabi, yan. Gising sa gabi, tulog sa araw. Salamat sa inyo. Kay William Mojares, kay Bayo William, saka siyempre kay Bayo J na nakasama ko sa vlog. Salamat sa inyo. May mga next adventure pa tayo. Kay Paring Bogart, kay Paring Patrick, Rodel Yamado, saka Edsel Wensi Miss lang, yan. Paring Patrick, naku po, napakalaki ng pasalamat ko sa iyo sa pagsuporta mo, sa pag-share mo ng video ko, sa mo. Salamat pare, ingat kayo dyan lagi. Sana makabalik kayo dito sa akin, makapasyal, para makabawi naman ako sa inyo. Salamat ulit. Saka sa dalawang marites ng Dusok. Kay Ate Annalyn, kay Ate Bingbing. Salamat sa wala yung sawang yung pagtanggap sa amin dyan, kahit magugulo kami. Pinagtitiis sa inyo kami. Salamat sa inyo. Saka siyempre kay Master Kaloy. Salamat kay Master Kaloy. Sa pagtanggap sa bahay nyo, pag umuwi kami dyan. Ingat kayo lagi. Salamat mga panyeros sa mga susunod. Pag gusto nyo magpa-shoutout, comment lang kayo sa link. Shoutout ko kayo sa sa FB ko, yun. Pwede nyo akong i-chat, i-PM, ganyan. Salamat. Ingat tayo lagi mga panyeros.